Mga Lods, bago natin simula ng ating video ay gusto ko lang ipaalam sa inyo ang isang play to earn up ng X-World, at sa paglalaro lamang nito ay maaari kang kumita ng tunay na pera ng walang inilalabas na kahit piso. Madali lang din kumita dito gaya ng sprint run na kailangan mo lamang pumili ng isa at pwede nang manalo ng times 5. Ang isa pang laro dito ay ang Escape Master, kung saan ay pipili ka lang ng iyong pagtataguan para makaiwas sa killer at kapag hindi iyon napuntahan ay panalo ka na kaagad marami ding iba pang laro ang maaari mong pagpilian kung saan maaari ka ding kumita ng malaki. Pwede mo rin palakasin at e-upgrade ang iyong mga pets dito. Sa gayon ay mas makakatulong pa ito para madagdagan ang iyong mga kita. Ang kagandahan pa ng play to earn app na ito ay hindi mo na kailangan mag-ipon pa ng malaking earnings. Dahil maaari mong ma-withdraw kaagad ang iyong mga kinita gamit ang iyong Gcash, at sa loob lamang ng wala pang isang minuto ay makukuha mo na ang kinita mo. Kaya kung interesado ka dito ay pwede mong gamitin ang gift code at ang referral code na matatagpuan sa comment at sa description ng video na ito, para makatanggap ng mga bonus at paunang earnings mo na rin kung sakaling gusto mong kumita dito. Habang unti-unting nagigising ang pinuno ng blood hook, nararamdaman niya ang matinding sakit na parabang may sumasaksak sa kanya. Pagkatapos niyang tuluyang idilat ang kanyang mga mata, nagulat siya nang makita si Ronan sa harapan niya. Sinabi ni Ronan, "Sa wakas, nagising ka na rin." Sa isang nakakatakot na paraan, binanggit din ni Ronan na medyo nag-aalala siya noong una dahil inakala niya na baka namatay na siya. Sa kabilang banda, iniisip ng pinuno ng Bloodhook na parang walang sense ang mga nangyayari. Isang batang tao lang ang pumatay sa lahat ng kanilang miyembro sa napakaikling panahon. Habang nag-iisip siya, biglang humingi ng patawad si Ronan dahil sa nakita niya sa nangyari sa kaniyang mga kaibigan. Ipinaliwanag ni Ronan na patuloy na nagre-regenerate ang mga ito kaya nagawa niya ang mga bagay na yon sa kanila. Binalaan din niya ang pinuno na kung ayaw niyang matulad sa kanila, ilabas na niya ang essence of fresh blood habang maayos pa silang nag-uusap. Nang marinig ng pinuno ng bloodhook ang lahat ng ito, Ngunit kalaunan, nagsimula siyang magmura at sumigaw, tinatanong kung ano ang kanyang ginagawa habang nangyayari ang lahat ng ito. Naniniwala siyang kung kumilos siya noon, baka nailigtas pa niya ang kanyang mga kasama. Nagubuluhan si Ronan kung sino ang kausap ng pinuno at naisip pa nga niya na marahil ay nababaliw na ito dahil bigla itong nagsasalita ng walang kausap. Sinubukan ni Ronan na tanungin kung sino ang kinakausap ng pinuno, ngunit bigla niyang naramdaman ang presensya ng isang tao sa kanyang likuran. Nang subukan niyang lumingon para tingnan kung sino ito, nagulat siya nang may nagsabi sa kanya na hindi na niya ulitin ang kanyang sasabihin at pinaalis siya sa tabi ng pinuno ng Bloodhook. Agad namang tumalon palayo si Ronan dahil nakaramdam siya ng matinding panganib mula sa taong iyon. Naisip pa niya na kung nagpakita siya ng chi killing intent, marahil ay patay na siya ngayon. Habang iniisip ni Ronan ito, sinabi ng misteryosong lalaki sa pinuno ng Bloodhook na nakakahiya ang kanyang mga ginawa. Noong nagbigay siya ng offer sa kanya, ipinagmamalaki pa niya na madadala niya si Jarodin at magiging kauri nila. Ngunit sa huli, matapos niyang magmayabang ng ganoong mga bagay, ganito lamang ang ipapakita niya. Sinabi pa ng lalaki na masyadong malakas ang loob niya para sa isang miyembro ng Arnstafel family. Habang nanginginig, sinubukan ng pinuno ng Bloodhook na magpaliwanag, ngunit bago pa niya magawa iyon, sinabi ng misteryosong lalaki na nabigo siya sa kanyang misyon, kaya babawiin na niya ang essence of fresh blood mula sa kanya. Habang pinagmamasdan ni Ronan ang lahat ng nangyayaring ito, Nagtataka siya dahil hindi pala sa pinuno ng bloodhook ang essence of fresh blood na iyon. Kasunod nito, sinimulan na ngang bawiin ng misteryosong lalaki ang essence of fresh blood mula sa pinuno ng bloodhook, nang ayon ay sumisigaw dahil sa sakit na nararamdaman niya. Makalipas ang ilang sandali, habang sinusubukan pa nitong humingi ng isa pang pagkakataon, makikitang nalagas na ang buhok nito at nagmistulang butot balat na siya dahil sa pagkakatanggal ng essence of fresh blood. Hindi naman ito pinansin ng misteryosong lalaki, at sa halip ay nagpatuloy pa sa kanyang ginagawa. Makalipas pa ang ilang sandali, tuluyan nang naabsorb ang lahat ng dugo mula sa katawan ng pinuno ng bloodhook at naging isang bilog na kulay pulang bagay. Samantala, matapos masaksihan at mapakinggan ang kanilang pag-uusap, tinanong ni Ronan ang misteryosong lalaki. Sa palagay mo ba, pwede na lamang akong mangialam at kunin ang bagay na yon mula sa iyo. Nagtaka ang misteryosong lalaki nang makita na nandoon pa rin si Ronan, ngunit sinabi ni Ronan, habang itinuturo ang kanyang espada papunta sa misteryosong lalaki, kung ikaw talaga ang totoong may-ari ng essence, kailangan mong makipag-cooperate sa akin kung gusto mong makabalik ng buo. Sa kabila ng mga pagbabanta ni Ronan, sinabi lamang ng lalaki na ang kanyang walang hanggang kayabangan ay katulad ng sa isang taong kilala niya. Sinabi din niya na interesante ang mga sinabi ni Ronan, ngunit tinanong niya kung ano ang gagawin ni Ronan kung hindi siya susunod sa kabustuhan nito. Pagkarinig nito, biglang naging seryoso si Ronan at agad siyang sumugod patungo sa lalaki habang sinasabi na kung hindi siya susunod, kailangan na lang siyang bugbugin hanggang sa sumunod siya. Direktang tumama ang atake ni Ronan sa lalaki, ngunit nagulat siya nang marinig niyang sinabi nito na ang mga pangil ni Ronan ay mukhang mas matalas kaysa noong una niya itong nakita. Nakita din ni Ronan na ang tanging nasugatan lamang sa kanyang atake ay ang palad ng lalaki na ginamit para sa lagi nito. Sa kabilang banda, pinuri siya ng lalaki dahil nagawa niyang masugatan ang kanyang katawan na pinalakas pa ng mana of blood. Sinabi ng lalaki na karapat dapat na si Ronan na magpanggap bilang si Jarudin dahil sa kakayahan niyang iyon. Kasunod nito, sinabi rin ng lalaki na naku -curious siya kung mayroon pa bang ibang talent si Ronan, kaya tutulungan niya itong ilabas ang mga iyon. Pagkatapos sabihin nito, nagsagawa na ng pag-atake ang lalaki gamit ang kanyang sariling gigo. Habang ginagawa niya ito, sinabi niya kay Ronan na ipakita ang kanyang pinakamahusay. Agad namang naramdaman ni Ronan kung gaano kalakas ang atake ng lalaki, kaya sinubukan niyang salagin ito gamit ang kanyang espada. Nang tumama ang atake ng lalaki, na tinawag niyang i-blood cutter, agad na tumalsik si Ronan. Ngunit nagawa pa rin niyang maitama ang kanyang posisyon at mapigilan at mapawalang bisa ang atake gamit ang kanyang sariling lakas. Ngunit, katatapos pa lang niyang gawin yon, Nakahanda na ulit ang lalaki na magpakawala ng panibagong atake gamit naman ang kanyang bloodshot. Habang pinagmamasdan ni Ronan ito, naalala niya na kapareho ito ng atake na ginamit ng isa sa mga miyembro ng bloodhook. Munit labis siyang nagulat dahil mas malaki ito kumpara sa nauna niyang nakita. Wala nang oras si Ronan para pag-isipan pa ang mga ganitong bagay, kaya agad siyang nagsagawa ng isang malakas na paghampas ng kanyang espada. Sa paggawa niya nito, nagawa niyang mahati ang atake ng lalaki. Habang pinagmamasdan ng lalaki ang pagsabog na naganap, napangiti siya at sinabi na hindi pa siya nakakakita ng ganitong bagay sa buong buhay niya, hindi lamang basta ipinawalang bisa ni Ronan ang kanyang atake, kundi nagawa pa niyang hatiin ang i. Mana mismo. Walang masabi si Ronan sa opinyon ng lalaki, kaya sinabi ng lalaki na noong una, wala siyang masyadong inaasahan kay Ronan. Munit ngayon, nakikita niya ang kakayahan nito bilang isang interesanteng bagay. Pagkarinig nito, galit na sinabi ni Ronan na siya talaga ang pinuno ng mga bastardong lamok na iyon dahil siya ang pinakamainay sa kanila. Pagkatapos, hinawakan ni Ronan ng mahigpit ang kanyang espada at agad na sumugod patungo sa kanyang kalaban habang sinasabi na ibigay na sa kanya ang essence of fresh blood. Natuwa naman ang lalaki sa pagiging ni Ronan, kaya itinaas niya ang kanyang kamay at nagsimulang mag-ipon ng kapangyarihan. Habang ginagawa niya ito, sinabi niya ang dahil sa pagpapakita ni Ronan ng mga nakakatuwang bagay, ipapakita din niya ang isang kakayahan na nagpapakita ng respeto niya sa kanya. Sa sandaling magtatagpo na ang kanilang mga atake, makikita na may isang puwersa na mabilis na papalapit. Kasunod nito, narinig ng dalawa ang isang tinig na nagsasabi sa kanila na tumigil na biglang nagkaroon ng malaking pagsabog sa pagitan nilang dalawa. Habang napaatras pa ang lalaki mula sa pagsabog, nakilala niya ang boses na yon. Maging si Ronan, matapos makita ang pinanggalingan ng boses, ay natulala rin dahil kilala din niya ito, walang iba kundi ang kanyang kaibigan at miyembro ng kanilang club na si Ophelia. Sa kabilang banda, tinanong naman ng lalaki kung siya ba talaga si Ophelia. Sinagot naman siya ni Ophelia na medyo matagal na rin mula nang huli silang nagkita, at tinawag niya ang lalaking ito na si Balzar. Pero sinabi din ni Ophelia na hindi niya masasabi na natutuwa siya na nagkita ulit sila. Habang nag-uusap sila, tinanong ni Ronan kung bakit nandito si Ophelia, dahil sinabihan na niya ito noong huli nilang pagkikita na huwag pumunta. Bago pa man makasagot si Ophelia, tinanong siya ni Ronan kung kilala ba niya ang lalaking ito. Seryoso namang sinabi ni Ophelia na, at ito ay si Balzart von Barshaba, isang kamag-anak ng Shadow Duke na siyang namumuno sa mundo ng mga vampira. Siya rin ang pinakamalakas na second-in-command na sumusuporta sa Shadow Duke. Pagkarinig ng pag-uusap nila, sinabi ni Balzart na hindi niya inaasahan na magkikita silang muli sa ganitong klase ng lugar. Malungkot na sinabi nito na talagang namimis na niya si Ophelia. Ngunit tila hindi natutuwa si Ophelia sa presensya niya, tiningnan niya ito ng masama, pero hindi ito pinansin ni Balzac. Sa halip, sinabi niya na 83 years na ang lumipas mula noong huli silang nagkita. Tinanong din niya kung bakit naninialam si Ophelia sa pagitan nila ng batang ito. Pero bago pa makasagot si Ophelia, sinabi ni Balzart na hindi na rin yon mahalaga dahil ang importante ngayon ay maaari na ulit silang magsama. Napatigil siya nang humingi ng pasensya si Ophelia at sinabihan siya na huwag siyang lumapit. Ipinaalala ni Ophelia sa kanya ang nangyari noon at habang napapapikit si Balzart sa sinabi ni Ophelia, sinabi nito na ang araw na yon ay isang hindi makakalimutang bangungot para sa kanya. Naalala niya kung paano umiiyak siya habang yakap ang isang walang buhay na babae. Kasunod nito, tiningnan niya ng masama ang isang lalaki na nasa harapan niya, at iyon nga ay si Balzac, na ngayon ay seryoso ding nakatingin sa kanya. Habang inaalala ni Ophelia ang mga pangyayaring ito, narinig niya si Balzac na nagsabing mukhang kailangan pa niya ng mas mahabang panahon para mapatawad siya ni Ophelia. Hindi nakapagsalita si Ophelia at nanatiling tahimik. Pagkatapos, sinabi ni Balzac na alam niya na wala rin siyang magagawa sa pagkakataong iyon kaya wala siyang pagpipilian kundi pigilan ang kanyang nakababatang kapatid sa ginagawa nitong pag-atake sa duke. Matapos ang mahabang panahon, naisip niya na ang kanyang kapatid noon ay wala sa kanyang tamang pag-isip na para bang may kumokontrol sa kanya para gawin ang mga bagay na yon. Ngunit sa kabila nito, sinabi rin ni Ophelia na marahil ay alam din ni Balzark na hindi na niya maibabalik ang nangyari noon. Sinabi naman ni Balzart na naiintindihan niya ang nararamdaman ni Ophelia, kaya hindi niya kailangang mag-alala dahil handa siyang tanggapin ang naging resulta ng kanyang aksyon. Habang pinakikinggan ni Ronan ang kanilang pag-uusap, naisip niya na wala siyang ideya kung ano ang nangyayari, pero napapatanong din siya kung tapos na ba ang kanilang laban. Tinanong naman ni Ophelia kung bakit nakikipagtrabaho si Balzark sa mga miyembro ng Bloodhook, dahil ang kilala niyang Balzac ay hindi makikipagtrabaho sa ganoong klaseng mga bampira, lalo na't ipinahiram pa niya ang kanyang essence of fresh blood sa kanila. Kaya tinanong niya kung mayroon bang pinaplano si Balzac kay Jerodin. Napangiti naman si Balzac matapos marinig ang mga sinabi ni Ophelia, kaya ipinaliwanag niya na tama nga siya ang Balzart na kilala niya ay mayroon lamang isang rason para gawin yon, at iyon nga ay ang hindi pa nila natatapos na laban ni Jarudin. Ipinaliwanag pa niya na nagkataon lamang na nagkita sila noon sa west side ng kontinente, at sa sandaling iyon ay naglaban sila kung saan nakapusta ang kanilang dignidad. Sa buong buhay niya, marami na siyang nakalaban na may malalakas na kakayahan, pero kukunti lamang sa kanila ang kasing ni Jarudin. Kaya laking panghihinayang niya noong lumitaw ang araw at naantala ang kanilang laban. Iniisip pa nga ni Balzart na sigurado siya na yon na sana ang pinakamagandang laban na naranasan niya sa buong buhay niya, kung hindi lamang iyon naputol ng pagsikat ng araw. Matapos na ang araw na iyon, sinubukan niyang hanapin ulit si Jarudin para makipaglaban, ngunit hindi niya na ito nakita, para bang naglaho na ito. Para kay Balzart, ito ay napaka-perpekto dahil wala siyang makita kahit anong bakas ni Jarudin. Makalipas ang ilang taon, habang pinipigilan ni Balzark ang pagkauhaw niya sa pakikipaglaban, dumating ang ilang kabataang miyembro ng Bloodhook sa kanyang kastilyo at nag-alok ng isang biel. Sinabi nila na natagpuan na nila ang kinaroroonan ni Jarudin, at kung ibibigay niya sa kanila ang isa sa kanyang essence of fresh blood, hindi lamang nila siya madadala kay Jarudin, kundi magagawa din nila siyang kauri nila, na magpapahintulot na mas ma-enjoy niya ang isang walang hanggang pakikipaglaban kay Jarudin. Bagamat alam ni Balzart na may ibang plano ang mga ito, naisip niya na hindi na rin naman iyon mahalaga, dahil para sa kanya, isa lamang itong laro ng mga bata. Munit sa huli, gaya ng nakikita niya ngayon, nabigo ang mga ito na dalhin sa kanya si Jarudin, salamat sa batang tao na nasa kanyang tabi ngayon. Habang iniisip naman ni Ronan kung siya ba talaga ang nag-umpisa ng laban o ang mga ito, iniisip naman ni Balzac na kahit mayroong limitasyon ang kanyang lakas ngayon, ang katotohanan na nakakaya pa rin nitong makipagsabayan sa kanya. Kahit sandali lamang, ay nagpapakita na sa loob ng isa-sero o kahit lima taon lamang, magagawa na nitong makipagsabayan sa kanya o maaari pa nga siyang matalo. Napansin din niya ang kakaibang enerhiya na bumabalot kay Ronan, isang klase ng enerhiya na hindi pa niya naramdaman noon. Habang iniisip ang lahat ng ito, nagsisimulang ma-excite si Balzark, ngunit kalaunan ay pinigilan niya ang kanyang sarili at sinabi na hindi niya pwedeng gawin yon ngayon dahil ayaw niyang makitang masaktan muli si Ophelia sa ikalawang pagkakataon. Matapos maisip ito, nagpa siya si Balzart na ibigay kay Ronan ang essence of fresh blood na agad namang sinalo nito. Sinabi ni Balzart na ito ang essence of fresh blood na gustong gusto ni Ronan makuha. Dahil dito, tinanong ni Ronan kung bakit niya ito ibinibigay ng ganoon kadali, dahil sa pagkakaalam niya, masyadong mahalaga ito para sa mga vampira katulad nila. Habang naglalakad paalis sa lugar, sinabi ni Balzart na tama nga si Ronan ang karamihan pa nga sa mga vampira ay hindi makakakuha ng ganitong essence kahit pa magtrabaho sila ng buong buhay nila. Munit ibinibigay niya ito ngayon kay Ronan dahil isa itong regalo para sa isang binabantayan niyang karibal para sa hinaharap at isa na rin regalo para sa isang kaibigan na matagal na niyang hindi nakita sa loob ng walumpu taon. Nagulat naman si Ophelia sa sinabi ni Balzart, munit bago pa siya makapagsalita, Biglang nag-ipon ng kapangyarihan si Balzart sa kanyang kamay at pagkatapos ay pinakawalan ito patungo sa isang parte ng lugar. Sinabi niya na sa lugar na yon ay naramdaman niya ang kaparehong kakaibang enerhiya na katulad ng kay Ronan kanina. Nang subukan namang tingnan ni Ronan kung ano ang meron doon, wala siyang nakita kundi usok lamang. Pagkatapos nito, nagpaalam na si Balzart at sinabi kay Ronan na umaasa siyang sa susunod nilang pagkikita ay mas malakas na siya para magkaroon pa sila ng higit na kasiyahan sa kanilang sunod na laban. Habang pinagmamasdan ng dalawa ang naglahong si Balzart, sinabi ni Ronan na hanggang sa huli, masyado pa rin itong pasikat. Hindi naman nakapagkomento si Ophelia sa sinabi ni Ronan, kaya pagkatapos ay napatingin na lamang si Ronan sa lugar na inatake ni Balzart at napapatanong sa kanyang sarili kung ito ba ay ang taong iniisip niya. Makalipas naman ng ilang oras, sa lugar na tinitirhan ni Jarudin, tinanong niya si Ronan kung paano niya nakuha ang essence of fresh blood. Ngunit bago pa man makasagot si Ronan, tinanong niya ito kung talaga bang ibinibigay iyon sa kanya ng walang hinihining kapalit. Masaya namang sinabi ni Ronan na tama siya, at pinaghirapan niya ng husto para makuha iyon. Munit bago pa siya matapos sa kanyang pagyayabang sa kanyang mga ginawa, hinawakan ng mahigpit ni Jarudin ang kanyang kamay, lumuhod sa harapan niya, at nagpasalamat. Dahil sa tulong ng bagay na ito, tuluyan na niyang matutupad ang matagal na niyang pangarap, at iyon ay ang mabuhay muli ang kanyang asawa. Habang nanginig pa ito sa sobrang emosyon na nararamdaman, nagpatuloy pa si Jarudin sa kanyang pag-iyak. Kaya dahil dito, napabuntong hininga na lamang si Ronan at sinabi na hindi man lang siya nito binigyan ng pagkakataon para makapagyabang. Sa labas naman ng tirahan ni Jarudin, makikitang pinagmamasdan ni Balzart ang mga nangyayaring ito. Pagkatapos, sinabi niya na wala nang mas boboring panalaban kaysa sa pakikipaglaban sa isang tao na nawalan na ng fighting spirit. Sinabi din niya na pumunta lamang siya dito ngayon dahil curious siya tungkol sa kalagayan ng dati niyang karibal. Ang kausap pala niya ay si Ophelia na ngayon ay lumitaw sa kanyang likuran. Sinabihan pa niya ito na hindi niya kailangang mag-alala dahil hindi na niya balak dagdagan pa ang kasalanan niya sa kanya. Sinabi naman ni Ophelia na alam niya yon, dahil hindi siya ang klase ng lalaki na gagawa ng ganoong mga bagay. Sinabi din niya na kaya siya nandito ngayon ay gusto lang niyang magpasalamat sa kanya sa pagtulong sa kanyang kaibigan at buong sinseridad siyang nagpapasalamat para dito. Nagulat naman si Balzark sa sinabi ni Ophelia kaya napangiti siya pagkatapos. Sinabi niya na malaki na ang ipinagbago ni Ophelia sa loob ng 83 years kaya dapat siyang magpasalamat kay Ronan para dito. Habang unti-unting naglalaho si Balzark, sinabi niya na gusto pa sana niyang manatili dito habang buhay, ngunit wala siyang magagawa tungkol dito dahil kailangan na niyang bumalik. Maging sa lahi nilang mga bampira, mayroong masamang grupo na gumagawa ng kaguluhan, at sa kanyang palagay, ang mga ito rin ang nag-udyok sa bloodhook para gawin ang mga bagay na yon. Sinabi rin niya na kung sakali mang kailanganin ni Ophelia ang kanyang tulong, tawagin lamang siya nito, dahil lagi niyang inaantay ang anumang tawag na magmumula sa kanya. Matapos tuluyang mawala si Balzac, naiwan sa lugar ang isang rose at mula dito ay tinawag niya si Ophelia bilang ang kanyang eternal rose.